Sa ating buhay, hindi natin maikakaila na may mga pagkakataong tayo ay nagkakasala sa Diyos, sa ating kapwa at maging sa ating sarili. Dahil sa ating kahinaan bilang tao, may mga salitang nasasabi na nakasasakit, mga desisyong nagiging sanhi ng pagkakamali at mga gawaing hindi naaayon sa kalooban ng Panginoon. Ngunit sa kabila ng lahat ng ating pagkukulang, nananatiling bukas ang puso ng Diyos upang tayo ay tanggapin at patawarin. Ang kanyang pag-ibig ay hindi nasusukat ng ating mga pagkakamali sapagkat siya ay Diyos na mahabagin, mapagpatawad at puno ng biyaya. Sa bawat pagkakataong tayo ay lumalapit sa Kanya nang may pusong nagsisisi, handa niya tayong yakapin at bigyan ng panibagong simula. Ang paghingi ng tawad ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng tunay na pagpapakumbaba at pananampalataya. Kapag kinikilala natin ang ating mga kasalanan at inilalapit ito sa Diyos, ipinapakita natin na nagtitiwala tayo sa Kanyang awa at habag. Walang kasalanang napakalaki para sa kapatawaran ng Diyos kung ang ating pagsisisi ay taos-puso. Nais ng Panginoon na maranasan natin ang kalayaan mula sa bigat ng kasalanan at ang kapayapaang dulot ng Kanyang pagpapatawad. Kaya sa oras na ito, ihanda natin ang ating mga puso upang lumapit sa Kanya nang may kababaang loob at buong pagtitiwala. Kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan upang tayo'y patawarin sa ating mga kasalanan at linisin tayo sa lahat ng kalikuan. 1 John chapter 1 verse 9. Ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na ang ating Diyos ay hindi naghahanap ng perpektong tao, kundi ng pusong marunong magsisi at magbalik loob sa Kanya. Kapag inamin natin ang ating mga pagkakasala at buong kababaang loob na humingi ng tawad, ipinapangako niya ang Kanyang kapatawaran at paglilinis. Ang biyaya ng Diyos ay sapat upang hubarin ang ating mga pagkakamali at ituwid ang ating landas. Kaya naman, huwag tayong matakot na lumapit sa Kanya sapagkat ang Kanyang mga bisig ay laging bukas para sa mga anak niyang nagsisisi at naghahangad ng pagbabago. Bago tayo manalangin, sandali nating patahimikin ang ating mga isip at buksan ang ating mga puso sa presensya ng Diyos. Alalahanin natin ang mga pagkakataong tayo ay nagkulang, ang mga salitang hindi natin dapat nasabi, ang mga gawaing hindi nakapagbigay lugod sa Panginoon, at ang mga bagay na dapat sana ay ating ginagawa, ngunit ating pinabayaan. Ialay natin ang lahat ng ito sa Kanya nang may buong katapatan at pagsisisi. Hilingin natin na hipuin niya ang ating puso, baguhin ang ating isipan, at gabayan tayo tungo sa buhay na mas nakalulugod sa Kanya. Naway maranasan natin ang kapayapaan at kagaanan ng loob na dulot ng Kanyang walang hanggang pagmamahal at kapatawaran. Ngayon, ihanda natin ang ating sarili upang makipag-usap sa Diyos ng buong pagpapakumbaba at pananampalataya. Isuko natin sa Kanya ang ating mga pagkukulang, pagsisisi at pagnanais na magbago. Magtiwala tayo na siya ay nakikinig, nagmamahal at handang magpatawad. Ano man ang ating mga nagawang pagkakamali, higit na dakila ang awa ng Diyos kaysa sa ating kasalanan. Kaya't lumapit tayo sa Kanya nang may pag-asa at pananampalataya.
sapagkat sa Kanya matatagpuan ang tunay na kapatawaran at panibagong buhay. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagmahal at banal na Diyos, sa katahimikan ng sandaling ito, ay buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyong presensya. Wala kaming ibang dala, kundi ang aming mga pusong sugatan, pagod at puno ng pagkukulang. Alam naming ikaw ay banal, tapat at makatarungan, at sa harap ng iyong kabanalan ay malinaw naming nakikita ang aming kahinaan at pagkakasala. Hindi kami karapat-dapat na tumayo sa iyong harapan, subalit dahil sa iyong dakilang pag-ibig at habag, binibigyan mo kami ng lakas ng loob na lumapit at magsumamo ng kapatawaran. Panginoon, ikaw ang Diyos na nakakakita ng lahat, maging ang mga kasalanang aming tinatago, ang mga maling intensyong pilit naming binabalot ng katuwiran, at ang mga salitang hindi namin binigkas, ngunit nananatiling sugat sa aming mga puso. Wala kaming maitatago sa iyo. Kilala mo ang aming pag-iisip, ang aming mga motibo, at ang aming mga lihim na pakikibaka. Kaya sa oras na ito, hinahayaan naming mabuksan ang aming mga puso upang ang iyong liwanag ay tumagos sa bawat madilim na bahagi ng aming pagkatao. Inaamin namin, O Diyos, na maraming beses kaming nagkulang sa pagmamahal sa iyo at sa aming kapwa. Mas pinili namin ang sarili kaysa sa iyong kalooban. Mas inuna namin ang aming kagustuhan kaysa sa iyong tinig. Sa mga pagkakataong alam namin ang tama, ngunit pinili pa rin namin ang mali. Kami ay lubos na humihingi ng tawad. Sa mga sandaling pinili naming manahimik imbes na ipagtanggol ang katotohanan. Sa mga panahong naging manhid kami sa sakit ng iba, patawarin mo kami, Panginoon. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanang nagawa, sa salita, sa mga salitang nakasakit, nakasira, at nagdulot ng lamat sa relasyon. Mga salitang binitawan namin ng walang pag-iingat, mga salitang puno ng galit, inggit, at pagmamataas. Patawarin mo kami sa mga panahong ginamit namin ang aming dila hindi upang magpala kundi upang manira. Linisin mo ang aming mga labi, O Diyos, at turuan mo kaming magsalita ng may pag-ibig, katotohanan at biyaya. Patawarin mo rin kami sa aming mga kasalanang nagawa, sa gawa sa mga desisyong naglayo sa amin sa iyo, sa mga takdang na nagdala ng sakit sa aming sarili at sa iba. Sa mga pagkakataong pinili naming maglakad sa landas na alam naming hindi mo kinalulugdan, kami ay nagsisisi. Alam naming ang bawat maling hakbang ay may dalang bunga at amin itong tinatanggap ng may pagpapakumbaba. Hinihiling namin na ikaw ang magpagaling sa mga sugat na dulot ng aming mga maling desisyon. Panginoon, humihingi rin kami ng tawad sa mga kasalanang hindi namin nagawa, ngunit dapat sana naming ginawa. Sa mga pagkakataong may kakayahan kaming tumulong, ngunit pinili naming magbulag-bulagan. Sa mga panahong may pagkakataon kaming magmahal, ngunit pinili naming umiwas. Sa mga sandaling tinawag mo kami upang maglingkod, ngunit pinili naming manatili sa aming komportableng kalagayan. Patawarin mo kami sa aming pagiging makasarili at sa aming kakulangan ng malasakit. Sa gitna ng aming pag-amin, pinanghahawakan namin ang iyong pangako.
O Diyos, na Ikaw ay tapat at makatarungan upang magpatawad sa sino mang lumalapit sa iyo nang may pusong nagsisisi. Naniniwala kami na ang iyong awa ay mas malawak kaysa sa aming kasalanan at ang iyong pag-ibig ay mas malalim kaysa sa aming pagkukulang. Kaya sa oras na ito, hinahayaan naming mahugasan ang aming mga puso ng iyong biyaya at kapatawaran. Linisin mo kami, O Diyos, hugasan mo ang aming mga puso at isipan. Alisin mo ang bigat ng pagkakasala na matagal na naming pasan. Palitan mo ito ng kapayapaan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Turuan mo kaming tanggapin ang iyong kapatawaran at matutong magpatawad din sa aming sarili upang kami ay muling makalakad sa bagong buhay na iyong inihanda para sa amin. O Diyos na puspos ng awa at katapatan, sa yugtong ito ng aming panalangin ay mas malalim naming hinaharap ang katotohanan tungkol sa aming mga sarili. Hindi na kami nagtatago sa likod ng mga dahilan o paliwanag. Hindi na namin binabago ang anyo ng aming mga kasalanan upang magmukhang katanggap-tanggap. Sa iyong harapan, Panginoon, pinipili naming maging totoo, hubad, tapat, at handang aminin ang aming pagkukulang. Alam naming ang tunay na pagsisisi ay hindi lamang paghingi ng tawad, kundi ang buong pusong pagharap sa mga kasalanang minsan naming itinatanggi. Inaamin namin, O Diyos, na maraming pagkakataon na hinayaan naming mangibabaw ang aming pagmamataas. Mas pinili naming ipagtanggol ang aming sarili kaysa aminin ang aming pagkakamali. Mas inuna naming mapanatili ang aming imahe kaysa ituwid ang aming mga maling nagawa. Sa aming pagmamataas, nasaktan namin ang iba, at higit sa lahat, nasaktan namin ikaw. Patawarin mo kami sa tuwing isinara namin ang aming puso sa paalala ng iyong espiritu, at sa tuwing tinanggihan namin ang iyong pagtutuwid. Inamin din namin, Panginoon, ang aming kawalan ng pagtitiwala sa iyo. Sa gitna ng mga pagsubok, pinili naming matakot kaysa manalig. Sa mga sandaling tila mabagal ang iyong kilos, nagduda kami sa iyong kabutihan at plano. Hinanap namin ang seguridad sa mga bagay na panandalian, sa pera, sa tao, sa sariling lakas, sa halip na sa iyo na tanging matatag na sandikan. Patawarin mo kami sa aming kakulangan ng pananampalataya at turuan mo kaming muling magtiwala ng buo. Inaamin namin ang aming mga kasalanan sa isip, ang mga kaisipang marumi, mapanghusga at puno ng inggit. Sa mga panahong hinayaan naming mag-ugat ang galit, hinanakit at puot sa aming puso. Kami ay nagkasala sa mga sandaling nag-isip kami ng masama sa kapwa, naghangad ng kapahamakan para sa iba, o nagalak sa pagkabigo ng aming kapwa. Kami ay lubos na nagsisisi. Linisin mo ang aming isipan, O Diyos, at palitan mo ito ng mga kaisipang kalugod-lugod sa iyo. Inaamin din namin ang aming kakulangan sa pagmamahal. Maraming beses na naging makasarili kami, pinili naming alagaan ang aming sarili habang pinababayaan ang pangangailangan ng iba. Sa panahong may pagkakataon kaming makinig, ngunit pinili naming magsalita. Sa mga sandaling dapat sana naming yakapin, ngunit pinili naming lumayo. Patawarin mo kami, alisin mo sa amin ang pusong bato, at bigyan mo kami ng pusong marunong umunawa, magpatawad at magmahal ng walang hinihinging kapalit. Panginoon, inaamin namin na minsan
ay nasanay na kami sa kasalanan. Ang mga bagay na dati naming ikinahihiya ay unti-unting naging normal sa aming paningin. Ang mga paalala ng konsensya ay naging mahina at ang tinig ng iyong espiritu ay aming binabaliwala. Patawarin mo po kami sa tuwing pinili naming mamuhay sa kompromiso. Alam ang tama, ngunit tinanggap ang mali dahil ito ay mas madali o mas komportable. Gisingin mo muli ang aming konsensya at ibalik mo sa amin ang takot sa iyo na siyang simula ng karunungan. Inaamin din namin, O Diyos, ang aming mga sugat na hindi namin hinayaang pagalingin mo. Sa halip na ilapit sa iyo ang aming sakit, hinayaan naming ito ay maging dahilan ng aming galit, panlalamig at paghihiganti. Dahil sa mga sugat na ito, may mga taong nasaktan namin kahit hindi namin sinasadya. Patawarin mo kami sa aming mga reaksyong bunga ng sakit at pagalingin mo ang mga bahaging matagal na naming ikinukubli. Sa pag-amin naming ito, Panginoon, hindi namin layuning parusahan ang aming sarili, kundi buksan ang aming mga puso sa iyong pagbabago. Alam naming ang iyong layunin ay hindi ang aming pagkawasak, kundi ang aming pagbabalik loob. Kaya buong pagpapakumbaba naming iniaalay sa iyo ang aming pagsisisi. Isang pagsisising nagmumula sa pag-ibig, hindi sa takot. Sa pagnanais na magbago, hindi lamang sa pagnanais na makaiwas sa kaparusahan. Tinatanggap namin, O Diyos, na ang tunay na pagsisisi ay may kasamang pagtalikod sa kasalanan. Kaya hinihiling namin ang iyong lakas upang talikuran ang mga bagay na patuloy na naglalayo sa amin sa iyo. Putulin mo ang mga tanikala ng kasalanan na matagal nang bumibihag sa amin. Bigyan mo kami ng lakas ng loob na bitawan ang mga relasyon, bisyo, kaisipan at gawi na sumisira sa aming espiritual na buhay. Sa wakas ng bahaging ito ng aming pananalangin, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong nagsisisi, ngunit puno ng pag-asa, sapagkat alam naming sa bawat duhang aming inialay, ikaw ay naroroon. Sa bawat pusong nagpapakumbaba, ikaw ay kumikilos. At sa bawat kaluluwang bumabalik sa iyo, may bagong simula na naghihintay. Salamat, O Diyos, sapagkat kahit sa aming pinakamadilim na sandali ng pag-amin, naroroon ang iyong liwanag na nag-aanyaya sa amin na muling bumangon. Maawain at mapagpatawad na Diyos, matapos naming iharap sa iyo ang bigat ng aming mga kasalanan at pagkukulang, ngayon ay buong kababaang loob naming tinatanggap ang iyong kapatawaran. Hindi dahil kami ay karapat-dapat, kundi dahil ikaw ay Diyos ng biyaya at awa. Pinipili naming maniwala sa iyong mga pangako na kapag kami ay lumapit sa iyo nang may pusong nagsisisi, hindi mo kami itinataboy, kundi niyayakap mo kami ng iyong walang hanggang pag-ibig. Sa oras na ito, hinahayaan naming ang iyong kapatawaran ay bumaba sa aming mga puso at magbigay ng bagong buhay. Panginoon, tulungan mo kaming tanggapin ang kapatawarang minsan ay nahihirapan kaming paniwalaan. May mga pagkakataong mas madali pa naming patawarin ang iba kaysa patawarin ang aming sarili. Paulit-ulit naming binabalikan ang aming mga pagkakamali, hinahatulan ang aming sarili at hinahayaan ang galit at kahihiyan na magnakaw ng aming kapayapaan. Ngunit ngayon, O Diyos,
Pinipili naming pakawalan ang mga tinig na humahatol sa amin at pakinggan ang iyong tinig na nagsasabing, kami ay pinatawad, minahal at tinanggap muli. Salamat Panginoon sapagkat sa iyong kapatawaran ay hindi mo lamang tinatakpan ang aming kasalanan, kundi ganap mo itong binubura. Tulad ng silangan at kanluran na hindi kailanman nagtatagpo, ganito mo sila inilalayo sa amin, ang aming mga pagsalansang. Sa iyong biyaya, kami ay hinuhugasan, nililinis at binibigyan ng bagong pagkakakilanlan. Hindi na kami bihag ng aming nakaraan, kami ay mga anak mong muling binuhay ng iyong awa. Sa pagtanggap namin ng iyong kapatawaran, hinihiling din namin ang biyaya ng tunay na pagbabago. Panginoon, ayaw na naming bumalik sa dati naming pamumuhay. Ayaw na naming manatiling alipin ng mga gawi at kaisipang sumisira sa aming relasyon sa iyo. Baguhin mo ang aming mga puso, hindi lamang ang aming mga panlabas na kilos, kundi ang pinakaugat ng aming mga pagnanasa at motibo. Hubugin mo kami ayon sa iyong kalooban. Ipadama mo sa amin, O Diyos, ang presensya ng iyong banal na Espiritu na siyang magbibigay lakas sa aming pagbabago. Sa tuwing kami ay muling matutukso, ipaalala mo sa amin ang iyong katotohanan. Sa tuwing kami ay manghihina, iparamdam mo sa amin ang iyong lakas. Turuan mo kaming pumili ng tama kahit ito ay mahirap at magmahal kahit ito ay may kapalit na sakripisyo. Panginoon, binabago mo kami hindi sa isang iglap kundi sa araw-araw na paglalakad kasama ka. Kaya tinatanggap namin ang proseso ng pagbabago, ang mga araw ng tagumpay at ang mga araw na pakikibaka. Sa tuwing kami ay madadapa, tulungan mo kaming bumangon muli at magpatuloy na magtiwala sa iyo. Itanim mo sa aming mga puso ang disiplina na manalangin, magnilay sa iyong salita at mamuhay ayon sa iyong mga aral. Sa iyong kapatawaran, tinuturuan mo rin kaming magpatawad sa iba. Panginoon, may mga taong nakasakit sa amin, mga sugat na matagal naming kinikimkim, mga galit na ayaw naming bitawan, ngunit ngayon, dahil kami ay pinatawad mo, hinihiling naming tulungan mo kaming magpatawad din. Hindi ito madali, ngunit alam naming ang pagpapatawad ay daan sa kalayaan. Palayain mo ang aming mga puso mula sa puot at pait at palitan mo ito ng kapayapaan. Salamat O Diyos sapagkat sa pagtanggap namin ng iyong kapatawaran, kami ay muling binibigyan ng pag-asa. Ang aming bukas ay hindi na hinuhubog ng aming nakaraan, kundi ng iyong biyaya. Ang aming mga sugat ay nagiging patotoo ng iyong pagpapagaling, at ang aming mga pagkukulang ay nagiging patunay ng iyong kapangyarihang magbago ng buhay. Sa bahaging ito ng aming panalangin, buong puso naming sinasabi, tinatanggap namin ang iyong kapatawaran. Tinatanggap namin ang bagong buhay na iyong inaalok. At tinatanggap namin ang tawag na mamuhay bilang mga taong binabago ng iyong pag-ibig. Sa iyo, O Diyos, kami ay muling umaasa, muling nananalig at muling nagsisimula. Panginoon, hinihiling namin na ang kapatawarang aming tinanggap ay maging ugat ng isang bagong pamumuhay. Naway hindi lamang ito manatili bilang alaala ng iyong kabutihan, kundi maging isang patuloy na lakas na gumagabay sa bawat araw ng aming buhay.
Turuan mo kaming mamuhay ng may paninindigan, paninindigang piliin ang tama kahit walang nakakakita, paninindigang umiwas sa kasalanan kahit ito ay kaakit-akit, at paninindigang sundin ka kahit ang landas ay makitid at mahirap. Ilagay mo sa aming mga puso, O Diyos, ang malalim na pagnanais na lumago sa pananampalataya. Uhawin mo kami sa iyong salita, gutumin mo kami sa iyong presensya, at sanayin mo kami sa pananalangin na hindi lamang lumalapit sa iyo sa oras ng pangangailangan, kundi nananatili sa iyo sa bawat sandali. Naway ang aming pakikipag-ugnayan sa iyo ay maging bukan ng lakas, karunungan at kapayapaan. Sa pagtatapos ng panalangin ito, kami ay nagpapasalamat sapagkat kami ay tinanggap mo, pinatawad mo at binago mo. Ang aming mga puso ay puno ng pag-asa, ang aming mga mata ay nakatuon sa iyo, at ang aming mga hakbang ay handang sumunod sa iyong kalooban. Sa iyo, O Diyos, inaalay namin ang aming bagong buhay, ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, sa pagtatapos ng aming panalangin at pagninilay sa iyong banal na presensya, kami ay buong kababaang loob na nagpapasalamat sa iyong walang hanggang pag-ibig at awa. Salamat sa pagkakataong ito na kami ay nakalapit sa iyo upang ilahad ang aming mga pagkukulang, pagkakasala at mga pagkakamaling nagawa sa isip, salita at gawa. Alam namin na hindi kami karapat-dapat sa iyong kabutihan. Subalit sa kabila ng aming mga kahinaan, ay patuloy mo kaming tinatanggap bilang iyong mga anak. Maraming salamat sapagkat hindi mo kami hinahatulan ayon sa aming mga pagkakasala, kundi pinakikitunguhan mo kami ngayon sa iyong dakilang habag. Sa oras na ito, dama namin ang iyong pagpapatawad at ang kapayapaang dulot ng iyong presensya na nagpapagaan sa aming mga puso. Ama, habang tinatapos namin ang panalangin ito, hinihiling namin na patuloy mong linisin ang aming puso mula sa anumang kasalanan, galit, inggit, pagmamataas at lahat ng bagay na naglalayo sa amin sa iyo. Turuan mo kaming maging mapagpakumbaba at handang aminin ang aming mga pagkakamali. Bigyan mo kami ng lakas upang maiwasan ang mga tukso at gabayan mo kami sa landas ng katuwiran. Naway hindi lamang sa aming mga labi manggaling ang pagsisisi, kundi maging sa aming mga gawa at pamumuhay araw-araw. Tulungan mo kaming magbago at maging mas mabuting tao upang maipakita namin sa iba ang iyong pagmamahal at kabutihan. Panginoon, nagpapasalamat kami sapagkat sa bawat pagkakataong kami ay nadarapa, naroon ka upang kami ay ibangon. Kapag kami ay nawawala ng pag-asa dahil sa aming mga pagkukulang, ikaw ang nagpapaalala na ang iyong awa ay laging bago sa bawat umaga. Salamat dahil hindi mo kami iniiwan sa gitna ng aming mga pagkakasala, kundi inaakay mo kami pabalik sa iyong liwanag. Naway manatili sa aming puso ang aral na aming natanggap ngayon at magsilbing gabay sa bawat desisyong aming gagawin. Tulungan mo rin kaming matutong magpatawad sa aming kapwa tulad ng iyong pagpapatawad sa amin, upang ang aming buhay ay maging salamin ng iyong biyaya at pag-ibig. Ang iyong salita, O Diyos, ang aming sandigan at pag-asa.
Tulad ng nasusulat sa unang Juan chapter 1 verse 9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan upang tayo ay patawarin sa ating mga kasalanan at linisin tayo sa lahat ng kalikuan. Maraming salamat sa dakilang pangakong ito na nagbibigay sa amin ng katiyakan na anuman ang aming nagawa, may kapatawaran at bagong simula para sa mga pusong taus-pusong nagsisisi. Naway manatili sa aming alaala ang iyong pangakong ito upang sa tuwing kami ay nagkakamali ay agad kaming lumapit sa iyo ng may pananampalataya at pagtitiwala sa iyong walang hanggang awa. Sa pagtatapos ng aming pagtitipon at panalangin, muli naming iniaalay sa iyo ang aming buhay, mga pangarap, pamilya, gawain at kinabukasan. Naway samahan mo kami sa aming pag-uwi at sa bawat hakbang na aming tatahakin. Patuloy mo kaming pagpalain ng malinis na puso, matatag na pananampalataya at pusong handang sumunod sa iyong kalooban. Maraming salamat sa iyong kapatawaran, pagmamahal at presensyang aming naranasan sa oras na ito. Ang lahat ng papuri, pasasalamat at karangalan ay aming ibinabalik sa iyo magpakailanman. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.